Kumusta na, baby Bagwis? Opo, kumusta na? Ha? Oh, ano binabantay mo dito? Ha? Ay, asim! Alam niyo mga kasinag kung bakit matamis ang balimbing na ito? Ang sekreto nito mga kasinag, ayan oh. Mga kasinag, magandang hapon. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. At andito na kami sa Rawis. Kasama ko si Mrs. Ayan mga kasinag oh. Mag-ano ako ngayon mga kasinag, magbabalat ako ng niyog. Ayan oh. Babalatan ko yan mga kasinag para matapos na ito. Natapos na kami magkawit mga kasinag. Kaya ngayon magbabalat naman ako ng niyog. Kasama ko si Mrs. para siya naman ang magbaak. Kasi ito mga kasinag hindi na namin lulutuin. Ibibilad na lang namin sa araw. Kung sa ano hindi na namin gagatungan, sa araw na lang ang magluluto sa kanya, yung init. Kasi napakainit naman ang panahon. Hindi ko nakita. Ayan mga kasinag, natapos ko ng balatan yung nandun. Tapos yung nandito, ayan oh. Binabaak na ni Mrs. Ayan. Matibay magbaak yan mga kasinag. Sanay-sanay maglukad yan. Ilan na lahat yung nabalatan ko? 140. Pero niya mga kasinag, nakaka 140 pa lang yung nababalatan ko. Kanina pa 140 pa lang. Marami pa siguro eh. Siguro mga kasinag, itong babalatan ko ay mga 1,000. 140 pa lang, di ibig sabihin may 860 pa. Biruin nyo yun, ang dami pa palan. May tubo dyan. Yun oh, meron oh, yan. Yan. Yan, tingnan natin yan. Kumakain ba kayo ng tubo mga kasinag? Yan oh. Laki naman ng tubo na ito. Yan oh. Pagka ganito mga sinag, matabang. Halos ba isang lasa pag ganitong malaki? Hindi kagaya na nakuha ni Mrs. at maliit lang. Malasa yung ganung maliit lang. Ayoko na, matabang. Mga kasinag, pauwi na kami mga kasinag. Ayan, kasama ko si Mrs. Hapon na kasi mga kasinag. Ang nabalatan pa lang natin ay 260 na piraso ng niyog mga kasinag. Kasi hapon na rin naman tayo pumunta dito. Alas 3 na higit. May asikasuhin pa kasi kami mga kasinag. Magpapakain pa tayong baboy. Tapos yung magayon ililipat pa natin. Ayan mga kasinag, bago tayo umuwi mga kasinag, dumaan muna tayo sa puno na ito. Kasi nakakagutom na eh. Hindi ko lang alam mga kasinag kung kumakain kayo ng bunga nito. Alam nyo, napakasarap ng bunga nito mga kasinag. Yan, dito tayo sa uba. Ito oh, alam nyo ba mga kasinag, ang puno na ito? Ayan, oh. Ayan mga kasinag oh.
Alam niyo ba ito? Napakasarap ng bunga nito mga kasinag. Tamang merindalan. Ay, asim! Ay! Kala ko kaya ko ng asim ang sinag. Maasim pala talaga. Pero masarap. Alam niyo ba mga kasinag na napakasarap ang sahog nito sa sa mga gulay, sa mga ginataan or inasiman. Masarap ito mga kasinag. Kung tawagin ito dito sa Bicol ay iba. Ayan oh. Dahil bunga. Sa amin naman sa Del Gallego ang tawag nito kalamyas. Hindi ko lang alam sa inyo mga kasinag kung ano ang tawag nito. Yung langka ako dito, parang may kumuha ng langka ako dito Nahinog siguro yung bunga ng langka ako dito. Kinuha na. Yung talim ko ng langka mga kasinag, kinuha na yung bunga. Ayun na yung balot tayo sa baba. Meron pala dito mga kasinag na kung may kalamyas dun, meron pala ditong balimbing. Ito ayan. Ha? Balimbing. Masarap yata ito. Tingnan natin. Kasi may langgam may mga kalamintas. Matamis mga kasinag ang balimbing. Alam niyo mga kasinag kung bakit matamis ang balimbing na ito? Ang sekreto nito mga kasinag, ayan Ayan, nakikita niyo mga kasinag, ayan ang sekreto niyan. Kaya napakatamis ang balimbing na ito. Nasusubsob lahat ang vitamins. Kaya pala mas tamis mga kasinag, yun pala ang sekreto niyan. Kaya sobrang sarap pala ng balimbing na yan. Panalo ang sarap. Shoutout sa may-ari ng mga prutas na yan. At sobrang sasarap. Uy, meron pa dito mga kasinag. Yan, ito mga kasinag. Ito prutas din ito. Ayan ayan. Kumakain din ba kayo yan mga kasinag? Ayan Yun Ito. Alam niyo ba yan mga kasinag Laglag. Ito mga kasinag Ito mga kasinag yan Ito, alam niyo ba ito? Ito naman ay tawag dito Baligang ito. Medyo mapakla-pakla pa kasi medyo hilaw pa mga kasinag. Diba? Sa totoo lang mga kasinag, dito sa probinsya talaga masipag ka lang. Basta may tinanim, may aanihin. Shoutout pala sa may-ari nito. Natikman ko na ang talim nyo. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. Kasi hapon na. Grabing asim nung makinain ko. Hibas pala ang dagat namin ngayon mga kasinag update ko naman kayo sa aming dagat ngayon. Ayan mga kasinag, yan ang dagat namin ngayon Hibas ang dagat namin ngayon. Kung makikita nyo mga kasinag, ang ganda parang sarap maligo. Kaso lang mga kasinag ay masalabay na. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. At mag-asikaso muna tayo mga dapat nating asikasuhin. Siguro mga kasinag, itong aso na ito may pinapasyalan na naman yan. Kasi mga babaeng aso dito sa kanya nagpapabarako. Kaya yung mga lalaking aso dito nagagalit sa kanya. Kada pumunta yan dito mga kasinag sa diak, yung aso na yan, si puti, ayun kung nakikita nyo yung si puti, dito ang punta lagi niya sa bahay mga kasinag. Dyan niya pinapakain ni misis, inalagaan niya.
Shoutout pala sa may-ari ng aso na yun. Hindi namin kilala mga kasinag kung sino may-ari nun yung aso na yun. Pero napakabait. Ang bait niya. Mga kasinag, kauwi lang namin sa bahay. Ililipat ko lang si Magayon. At ice candy muna tayo mga kasinag. Gawa ito yung misis. Ano siya pa? Andito pala si Bagus mga kasinag. Mag-aabang yata itong pagkain niya. Hello! Bagus! Ang inaabangan mo dyan? Ha? Nakahuli ka ng pagkain mo? Ha? Ang lamig. Kumusta na baby Bagwis? Opo, kumusta na? Ha? Oh. Ano binabantayan mo dito? Ha? Ano binabantayan mo? Mamaya hulihan kita mampakain sa'yo ha. Mamaya hulihan kita ng daga. Kasi wala na akong stock na daga dyan. Alas na yung pinakain ko sa iyo kanina. Yung inahin na kinain niya yung kanyang anak. Opo. Mahanap akong pagkain mo. Maghanap ka muna ngayon. Abang-abang ka muna dito. Ha? Abang-abang ka muna. Opo. Pasensya ka na ha. Kasi maggawa ang tatay. Nagkukupra ang tatay. Oo. Opo. Kaya pasensya ka na. Busy ngayon ang papa. Busy kasi ngayon ang tatay. Anong hinahanap mo dyan? Anong mayroon dyan? Mga kuhul. Kuhul na patay baga. Maghanting ka ng ano? Maghanting ka ng ano? Daga, pagkain mo. Ano? Nanahimik ka? Opo, nanahimik ka baga? Mga kasinag, himala at hindi umalis si Bagwis ngayon. Palibas at kanina umaga mga kasinag, busog ito si Bagwis. Ang pinakain ko nga dito mga kasinag ay yung daga na nahuli natin na nag-anak ng 5. Kasi ipinakain ko na yung daga na yun mga kasinag, dahil nga yung anak niya mismo kinain niya. Kaya sabi ko hirap palang pagkatiwalaan ang daga mga kasinag. Kasi nung nag-i-stock ako ng daga, nung marami akong naka-stock diyan mga kasinag doon sa hawla, kapwa daga nagkakainan pag kinukulang ang bahog. Opo. Kumakain ka ng ice candy? Kasi kumakain ng tatay. Pampapawi man lang ng pagod. Opo. Paano yan? Alis muna ako ha. Ilipat ko muna si Magayon. Dito ka muna ha. Babay na muna. Ayan mga kasinag, ilipat muna natin si Magayon. Iwan muna natin si Bagwis dyan. Dito tayo dadaan. At hindi natin pwedeng lockdown si Bagwis. At magalit sa atin yan. Ayan ang mga kasinag. Nakita nyo naman. Hayaan muna natin yan dyan. Hello. Ayan mga kasinag. Mga kasinag, ayan si Magayon mga kasinag. Ligong-ligo yan mga kasinag. Talagang hindi madadapuan ang lamok pagka ganyan.
Ayan mga kasinag, ilipat muna natin si Magayon. Ayan si Magayon mga kasinag, dito na muna natin itinali. Matataba naman yung damo dun, oh. Ayan. Oh, saan ka pupunta? Ha? Hindi yan lalamukin mga kasinag. Balot na balot ng putik. Hayaan na muna natin yan mga kasinag si Magayon dyan. At mamaya bago magdilim, ililipat ko naman yan ng talian. Kasi mamaya ubos yung kinakain na yan. Hindi pa rin umaalis si Bagus mga kasinag, oh. Andun pa rin, hindi ko alam kung ano bang inaabangan yan dyan. Andun pa rin, oh. Bagwis! Anong inaabangan mo dyan? Wala kang mahulin daga dyan. Walang pupunta na daga dyan. Opo. Walang pupunta na daga dyan. Opo. Wala dyan pupunta. Doon ka pumunta doon sa loob ng lipaan. Diyan sa loob ng sasahan. Diyan ka maghanap ng daga. Opo. Ano inaabangan mo dito? Wala man pupunta dito. Opo. Wala pupunta dito. Ha? Opo. Wala pa akong may bibigay sa yung pagkain kasi hindi pa tayo nakakahuli. Mamaya ahuhuli ako ng daga, ha? Opo, mamaya ahuhuli ako. Bibigyan kita bukas. Ano? Gala-gala ka muna. Mamasyal ka muna kung saan lugar. Ha? Para pasyal ka muna. Ano po? Ha? Opo. Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo daw dyan, oh. Anong makikita mo dyan daga? Mga kasinag, wala na makikita ang daga dyan si Bagwis, oh. Tingnan nyo daw, oh. Ayan, oh. Mabuti kung dun sa nag-aabang mga kasinag sa loob ng sasahan na yan, baka may posibilidad na makakuha siya ng daga. Pero pag dito, wala. Opo. Opo. Hindi, tiyan mo, kamay ko yan, oh. Kamay ko, kamay. Kamay ko ito. Kada galaw kasi nung kamay ko mga kasi nagkatitingnan ni Bagwis. Nagalingan natin itong kahoy na ito. Ano? Hindi kita nabigyan ng paliguan kanina, no? Bukas bibigyan kita ng liguan, ha? Lalagay ko ulit yung planggana dyan. Tapos tubig. Ano po? Opo. Agresibo ka, ah. Opo. Hanap na ng pagkain mo. Hanap na. Sige na, hanap na muna. Ano Bagwis? Wala pa akong ibibigay sa iyo. Kahit isang daga dun, wala na akong stock. Wala ka ng pagkain. Ano? Hanap na muna. Opo. Hanap na. Bagwis, hi ka naman sa mga viewers natin dyan. Hi ka sa kanila. Sabi mo, hello. Hello mga kasinag. May nakikita ito mga kasinag. Pag ganito na tumataas yung balahibo ni Bagwis sa ulo, may nakikita siya. Nagalit siya. Medyo nataas yung balahibo niya mga kasinag. Hindi ko lang alam kung anong nakikita dito sa malayong lugar. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga subscribers, viewers, sa lahat ng sumuporta sa aming YouTube channel, sa lahat ng tumulong
Maraming salamat po mga kasinag.